Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Biyernes, February 17, 2023 at narito ang magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Sa kasalukuyan ay patuloy yung pag-iral nitong northeast monsoon dito sa bahagi ng Luzon at ng Visayas na maaaring magdala ng mga ulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa may silangang bahagi ng Luzon. Gayun din possible din yung mga malalakas na hangin dahil malakas yung epekto ngayon ng hanging amihan o nitong northeast monsoon. Samantalang patuloy naman yung ating monitoring sa dalawang low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yung una ay nasa labas ng ating PAR, huling namataan sa line 1,110 kilometers sa may silangan ng Eastern Visayas. At yung ikalawa naman ay nasa loob naman ng ating PAR at ito ay huling namataan sa layong 765 kilometers east-southeast ng Inatuan, Surigao del Sur. Itong dalawang low pressure area na ito ay nananatiling mababa yung tsansa na maging isang bagyo in the next 48 hours at sa ngayon ay possible pa rin yung merging o pagsasama nitong dalawang low pressure area na maging isang sirkulasyon na lamang in the next 24 to 48 hours. Bagamat magsasama itong dalawang low pressure area, ay hindi naman ito mapapataas yung tsansa nitong dalawang ng low pressure area na maging isang bagyo sa mga susunod pang mga oras. At yung mga pag-ulan naman ay possible pa rin na makaranas sa malalakas sa mga pag-ulan sa mga susunod na araw, especially dito sa bahagi ng Visayas at sa may northern and eastern portion ng Mindanao. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa buong maghapon dito sa bahagi ng Luzon, dahil nga sa malakas na epekto ng hanging amihan, patuloy na makararanas na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na may mga pag-ulan dito sa bahagi ng Cagayan Valley, gayon din sa may Cordillera, sa may Aurora, sa may Quezon at sa may Bicol region sa buong maghapon. At possible din maranasan yung malalakas sa mga hangin sa mga nabanggit natin mga lugar dahil na rin malakas yung pagbugso ng hanging amihan sa ngayon. At sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, magiging bagya maulap hanggang sa maulap yung kalangitan, generally fair weather conditions, maliban na lamang sa mga tsansa ng mga mahihinang pag-ulan, dulot pa rin yan ng hanging amihan. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa buong maghapon dito naman sa bahagi ng Visayas at ng Mindanao, inaasahan natin na magiging maulap yung kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, especially dito sa may bahagi ng Eastern Visayas, sa may Bohol, gayon din sa may Caraga, Northern Mindanao at sa may Davao region. And especially mararanasan yung mga malalakas na mga pag-ulan pagdating mamayang hapon. Kaya pinag-iingat yung ating mga kababayan dyan, samantalang mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa mga pag-ulan na dadali ng trough or paglapit itong low pressure area. At dito naman sa bahagi ng Western Visayas at sa nalalabing bahagi ng Central Visayas, magiging bagya maulap hanggang sa maulap yung kalangitan na may possible pa rin na mga pag-ulan, dalayan ng hanging amihan. At dito naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao, generally fair weather conditions, maliban na lamang sa mga tsansa ng mga pag-ulan na dadalhin ng mga localized thunderstorms and possible din yung malakas na hangin dito sa may northern portion ng Zamboanga Peninsula.